Tara. Sinulog sa Nasipit 2025. Na. Ano yung spectators. Nasiminto na niya mong lugar dire pagka 2024. Nya karon gisinulugan na nila. Kuya kayo mo puro. Bernadette. Ang Santo Niño. Driver. Uy, uban ni shortcut man. Huwag man ni sunod procession. At least moto sila yung mga nisunod. Wala na, one raman. Tomorrow naman to be tomorrow. Oh, bibo na kayo ng Rosilio Road diri. Kita ka rin ka na dollar diri. Ay sila. Sityo Nasipit. O, busy na kayo. Linas ng dangkyo ni Kuha, no? Kaon ko. Oh? Kaon ko. Hungry ko. Hungry ka? Sinulog kang Miguel kini. Oh. Para ni kang inukando o yatan. Oh. Sinulog. Sinulog kang Miguel kini. Oh. Muni tagias dito yatan store. Sikat ka, no? Balik to. Dili na tong balik, oy. Sakto na to. Diya nasa to, so sinulog sila. Ugma, sinulog. Duman sa misa. Pista, kuan day, ugma kuan day pista. Duman ang pista. So sinulog Domingo. Hoy nang. Ay lang. Okay ra na. Di ra na muligis ang auto. Yung bise ang barbecue ang Nong Renato. Muna yung pinakalaming barbecues na sipit. Sanang? Simba man sa kulito. Oh, mga alas 8 na mo simba. Ako alas 9 naman kumato. Sayom. Oh, mga alas 9 siguro mo tabot, anak.